Hello guys, this is Wolfie and welcome back to my channel. So for today's vlog, ito nga guys, katatapos ko lang i-redeem yung aking lock staking sa Binance ng aking BNB. So tumagal yon ng 60 days. So thank God nakuha ko na at meron din namang konting kinita tayo dun sa ating pagla-lock staking. At dahil dyan guys, ito nga tuturuan ko kayo kung paano kumita sa Binance ng passive income. So aside from lock staking guys, marami pa tayong pwedeng gawing passive income dito sa Binance. So ngayon, ituturo ko kung paano gawin yon. Pero bago ko kayo turuan guys, again, kung first time mo sa channel ko at gusto mong kumita ng pera, please do not forget to subscribe to my channel and please do not forget na din to hit the notification bell para ma-inform ka sa mga latest uploads natin. At bukod pa dyan guys, kung nanonood ka ng mga ads ko, please do not skip the ad kasi makakatulong yun guys para malakihan ko pa yung cut ng ating papremyo sa darating na raffle natin sa December. So mamimigay tayo ng pera guys at mamimigay tayo ng mga bagong t-shirts. Okay? So ayan, start na natin. Paano ba gawin itong passive income na to? So mag-login lang kayo dito sa inyong Binance account guys. Kung wala pa kayong Binance account, naglagay ako ng link sa description. You just need to click that para makapag-create kayo ng inyong Binance account. So yan guys, i-click lang natin itong parang Rubik's Cube dito sa Binance homepage and then click natin Launchpad. Okay? So after Launchpad, ito po yung makikita nyo. So ito nga, magpo-farm tayo ng Q or Kai or hindi ko alam kung paano i-pronounce yan guys. Pero galing ito sa BNQ Finance. It is a decentralized non-custodial liquidity market protocol on Avalanche. So actually ito guys, nagpapaloan sila at nagpapalend sila ng pera at the same time. So kung i-check natin itong BNQ na to dito sa CoinMarketCap, eh ito nga siya ngayon guys. So kung mapapansin nyo, bagong labas lang itong token na to or coin at nasa rank 559 siya sa buong cryptocurrency world. Okay, so ang current price niya ngayon ay $0.2295. So nasa mga 10 pesos lang ito guys. Since kaka-launch na lang the past few days. So maganda-ganda itong investment kasi kikita lang tayo dito ng BNQ guys. Ilalagay lang natin yung pera natin sa BNB pool and then ito yung ibibigay nila as a reward. So parang nagfo-farm lang tayo ng token na to. So bukod pa dyan, ito yung chart niya guys. So ayan siya. So dito yung all-time high niya. Kakalabas lang to guys kaya very exciting ito. Ibig sabihin, murang-mura pa yung coin. So, ito, kung mapapansin nyo, ang maximum supply niya ay nasa 7 trillion. Okay? So, available na din siya sa ibang mga exchanges kagaya ng Binance, Mandala Exchange, KuCoin, Gate.io, at saka BTrue. So, ito nga ang gamit ni BNQ, guys. It's a high-speed avalanche smart contract network. Though, the protocol allows users to lend, borrow, or earn interest using their digital asset. So, napaka-exciting siya dahil dito, guys, pwede kang magpautang, pwede ka rin umutang, at mag-earn ka ng interest at the same time. Ayan siya guys, kung gusto nyo mag-research pa, pumunta lang kayo dito sa CoinMarketCap at pwede nyo basahin ito lahat para magkaroon kayo ng information regarding this BNQ token. So ayan, balik na tayo dito sa Binance kasi tuturo ko sa inyo kung paano tayo makapag-farm ngayon. So meron tayong BNB guys, actually kung meron kang AVAX or Avalanche dito, pwede mong i-stake. Kung meron kang BUSD, ayan, BNB. So, bukod sa Q guys, ay marami pa kayong pagpipilian. Meron tayong City, isang token yan, Manchester City Fan Token. Meron ding DAR, Mines of Dalarna. Ito guys ay isang play-to-earn game na pwede kang kumita ng coin. So, since mag-farm tayo ngayon ng Q, ang pipiliin natin ay BNB Pool Q. So, ito yon.
So ang annual percentage yield niya guys ay nasa 4.47%. So once na i-stake natin to guys, actually pwede nating i-redeem to anytime we want. So very liquid siya. Kahit anong oras guys, 24/7, pwede kang bumalik sa inyong Binance account at pwede mong i-redeem to. Okay? At once na nag-stake ka din, every now and then, pwede mong i-claim yung mga na-farm mong BenQ token. So, napakaganda kasi kaka-start lang ito, guys. Ito, actually, 30 days ito. Mag-stake na lang tayo dito sa 24th day. Okay? After 30 days, mawawala itong si BenQ at mag-earn tayo ng kanyang token. Di ba napakaganda? Instead of us na ilalagay lang natin yung pera natin sa spot, eh pwede pa rin natin ito gamitin dito sa pagpa-farm ng token. So parang dalawang beses tayo nag-earn. Pwede tayong mag-earn sa trading, pwede din tayong mag-earn dito sa staking or farming. So di ba guys, ang ganda. Ang dami talagang opportunity dito sa Binance. So, kailangan guys, kung nanonood ka ngayon at wala ka pang Binance account, I encourage you na mag-open na ng yung Binance account. Para naman guys, mag-start na kayong matuto. Kasi nung nagsisimula ako, nung wala pa akong Binance account, mahirap din talaga yung hihimay-himayin mo nang wala kang account. Pero mas nakatulong sa akin nung nag-create ako ng account at chinek ko lahat ng pwede kong gawin dito sa Binance, eh na-excite ako. Okay, na-excite akong mag-pursue pa na kumita at mag-invest dito sa cryptocurrency. So sana kung naririnig mo yun guys, this is the sign or the perfect sign guys na mag-open na kayo ng inyong Binance account. Okay, so marami pang mangyayari guys dito at very optimistic tayo na talagang this is a life-changing opportunity. So, start na natin guys. I-stake na natin itong ating BNB. So, dito tayo. Click natin, stake now. So, after clicking stake now, ito po yung lalabas sa inyong screen. So, marami kayong pagpipilian. Meron kayong BNB pool, BUSD pool at AVAX or Avalanche pool. Okay. So, ang pipiliin natin dito, syempre po, itong si BNB. So, scroll down lang natin ito para makita natin yung dito sa baba. Okay. So, click natin guys, stake. So, after clicking stake guys, ito yung magpa-pop up sa inyong screen. Okay. So, papipiliin kayo kung ilan po yung i-stake nyo na BNB sa ating pool. So, yung pool natin para siyang, sabihin natin swimming pool guys, doon natin nilalagay lahat ng ating BNB pool. And from that pool, kumikita tayo ng BenQ token araw-araw. Okay, di ba? Napakasaya nun. Pwede natin i-click yung max guys. So, meron tayong 2 BNB ngayon. So, after nyan, pwede na nating i-stake. So, click stake. And then, nakalagay dyan guys, successfully stake. So, ito yung sinasabi ko kanina, pwede nyo siyang i-redeem kung kailan nyo gusto. So, dito rin magpa-pop up yung mga unclaimed rewards at saka yung total rewards na na-receive nyo. So, once makareceive kayo ng Q guys, pwede nyo nang i-trade yan sa spot. Okay, pwede nyong ibenta yan o convert yan into USDT. Pwede nyong i-hold yan for a while at antayin lang nating tumaas itong si BenQ. So once tumaas, syempre benta na natin to kasi pag nag-all-time high yung mga coin guys, babagsak sila, di ba? So ganun lang yan. So I hope guys natuto kayo sa ating tutorial ngayong araw na to. Sana magpursige tayong lahat para kumita at umasenso sa buhay. Again, my name is Wolfie. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nanonood ng aking channel. See you next time, guys. Take care and goodbye.